Naghahanda na ang ilang probinsya sa pagdami ng na mga napuputukan ngayong papalapit ang pagsalubong sa bagong taon. Ang isang batang walong taong gulang sa Dingras, Ilocos Norte, naputulan ng daliri dahil sa Picolo. Makibalita tayo kay Alfie Tulagan. Bawas na ang mga daliri ng batang walong taong gulang sa Dingras, Ilocos Norte matapos maputukan ng Picolo. Ayon sa kanyang lola, nasa labas ng bahay ang kanyang apo at nagsisindi ng paputok. Hindi ro agad nabitawan ng biktima ang nasindihang pikulo kaya pumutok ito sa kanyang kamay. Naputo lang hintuturo ng biktima dahil sa lakas ng pagsabog at natapisan pa ang dalawa pa niyang daliri. Ito na ang ikalimang biktima ng paputok sa Ilocos Norte mula noong Nobyembre ayon sa Provincial Health Office. Ang Provincial Health Office naman sa Pangasinan, pinaghahandaan na ang pagdami ng mga biktima ng paputok. Kasama sa kanila inaasahang pasyente ang mga nalalason sa Watusi. Sapat naman daw ang medical supplies ng ilang ospital tulad ng Lingayen District Hospital. Wala pang nitatalang nasugatan sa paputok sa Lingayen. Pero sa Kalasyaw, meron ng walong nasugatan dahil sa kwitis. Kumpara sa mga nakaraang taon, patuloy ang pagbaba ng mga kaso ng na mga napuputukan sa bansa. Noong 2013, may gitwalong daan ng firecracker-related injuries ayon sa Department of Health. Pagdating ng 2014, nasa 730 ang naitalang sugatan. May din binabantayan ng Lingayen Beach na madalas dagsain ng turista tuwing magpapasko. Posible raw kasi tumaas ang bilang ng krimen sa lugar. Naka full alert na ang pulisya hanggang bagong taon. Pagtaas din ng bilang ng krimen, ang babantayan ng pulisya sa Cebu City ngayong magpapasko. Kabilang rito ang mga insidente ng pandurukot sa mga pampublikong lugar tulad ng mall. Alfi Tulagan, nagbabalita, Pilipinas.